Ano po yung magiging action po natin sa reklamong na-receive po natin, sir? Well, basically, just a backgrounder, no, doon sa reklamo nila Mr. and Mrs. Palanggoy. Itong bahay nila, nakikita nyo dito, yung kanyang metro, sira, no? Hindi gumagana. Apparently, from Mr. and Mrs. Palanggoy, mga 2 years nang hindi gumagana. Ang medyo nakakapagtaka, meron siyang nakukuhang bill from INEC, no? So alam naman nyo yung bill, binabasa yon ng mga meter reader doon sa metro. So nagtataka lang ako kung ano yung binabasa nila, sira yung metro, and anong basis nung mga bill. So hindi ko na paaba, but you can rest assured, no, as GM of INEC, we will get to the bottom of this, and kung sino man ang dapat managot ay mananagot. That I can guarantee. Explain ko lang kung bakit apektado tayong lahat dito. Yung mga ganitong insidente, obviously, parang nakaw na kuryente na to, no? Ang nakaw na kuryente po, pumupunta po yan sa systems loss. Pag nakita po niyo yung bill, meron po systems loss na tinatawag. Ang INEC po right now is nasa mga over 11% ang systems loss. Ang accept, that is still within the allowed range naman ng ERC, no? But mataas po 'yon. Ang talaga pong ang acceptable po diyan, yung tinatawag na technical systems loss, yung hindi nakaw na kuryente, yung talagang dahil luma mga linya, may talagang loss yun. Nasa mga 5 to 8% lang po 'yon. 11% po tayo, 11% plus. So sobra po tayo ang INEC ng mga 4%. Okay? Depende sa rate for that given month. Ang 1% po is basically about 10 cents. So you can just imagine kung sobra po tayo ng mga 4%, that's about 40 cents. No? Na pass on po yan. Hindi po sino-shoulder ng INEC po yan. Pass on po yan dun sa bill po nyo na lahat po ng mga consumer nag-share doon sa 4% na yon. At kinakarga po yon doon sa inyong mga sa bill po na natatanggap po. So hindi po nakakatawa itong problema na to. In fact, we should all be, ako as GM, papalik na po ako sa opisina, pero sana bago ako makabalik sa opisina, medyo lumamig-lamig ang ulo ko, dahil right now I'm really mad about this, no? Na for the past 2 years marami na pong report na ganito. We were trying to do we were trying to revisit certain processes, nagpalit tayo ng mga tao, mga ganun po, dahil nga para maiwasan po to. But apparently, with the report ngayon, hindi pa, may problema pa rin ganito. So, ang mapapangako ko lang po sa inyo, we will get to the bottom of this. Sinong mga may sala po dito, mananagot po yun. And again, this is all in connection to ang trust po ng present administration po ng INEC is talagang mapababa po yung systems loss. Napababa na po natin ang kuryente, but mapapababa pa po natin yan kung isa to doon sa mga item na kailangan maibaba po natin. So, I'll take this opportunity also. Mabuti nga po, nag-report po sila, no? Alam po nyo, hindi under this present administration, hindi po kami magkukulang na gawin yung dapat gawin. Pero may mga bagay na hindi po namin alam.
Kaya para maayos po namin, i-report po nyo sa amin. Makakaasa po kayo na we will do something about it. Of course, we will validate. That's why ako po mismo ang pumunta kasi nung nag-report si Manong, sinabi na niya na ganito yung problema, no? But ako mismo ang pumunta. Sabi ko, Manong, punta ako sa bahay mo para makita ko mismo. And true enough, no? Sira ang metro ni Manong. Sira ang metro na bahay nila. Pero meron silang SOA. May bill sila. So obviously, invento to. Invento to. So, yun yung anomalya doon. So, again, we will get to the bottom of this. Kung this is systematic at marami pong involved, ganun talaga, di ba? Pasensyahan tayo. But we will be very, it is incumbent upon me as GM to do something about it. Dahil nga, pass on to. Hindi naman si Inek ang nawawala ng pera rito, ang mga consumers natin. So, again, and then, pakiusap ko po, kung meron pa po mga ganito, mag-report lang po kayo. Mag-report lang kayo. Go straight to my office. I really don't mind that. Yung mga kaibigan natin sa media, o kung uncomfortable kayo pumunta sa opisina ko, yung mga kaibigan natin sa media, mag-report kayo at makakarating. Kaya mga kaibigan natin sa media, kaibigan natin lahat yan, whether Bombo or the other stations. I'm sure pag nag-report kayo sa kanila, makakarating yan sa akin. I'm just a phone call away from them. So magre-report yan. In fact, ganun ko nga na-discover ito dahil ang Bombo called me early this morning na nagsabi GMA, nagreklamo dito. And then that's why tayo mismo tumingin because this is serious. Hindi ito biro-biro. Kasi nga, pass on tong systems loss na to. Pass on to. Malaking bagay to sa ating mga kakailyan. Konting sentabo na increase dahil sa mga ganito, malaking bagay to. So, ayusin po natin to. We will fix it. Pagpasensyahan na po nyo. We are in the, alam naman po nyo mga naging problema sa Inek. But it's a continuing cleansing process. No? Ganun talaga. Hindi ko na maibabalik yung mga nakaraan, pero we really tulungan po nyo ako na we need to cleanse Inek talaga. No? Hindi po ako, Inek has improved, I would like to think. No? But mahaba pa po yung laban dito. Marami pa po tayong nililinis, kinikleanse. So again, today, ito na naman, may nag-discovery na naman po tayo.